Yo, what's up? Rocket baby. Alright, guys, let's run. Don't give up, artist. Kaya pause lang tayo mga kaway-kaway. Listen. Yeah. Stay at home, tipid-tipid, tatanamon, kainasusunod sa ang tayo matatagahon. Tumigibang ka, gagong sineryosohon, at ito na inidaig ang magiging haluyon. Stay at home, tipid-tipid, tatanamon, kainasusunod sa ang tayo matatagahon. Tumigibang ka, gagong sineryosohon, at ito na inidaig ang magiging haluyon. May rules at patungo niyang kalaban, hiling pero tatong tinatakutan. Takot ang gabos na baka maulagitan, kaya ay stay at home ang gabos isugurahaw. Nagtura pa sa laban sa tuyang presidente, sa rinibog ang taong komportable, sa labang magpapasukan sa natin kape. Sa 5 kilong bagas, kulang na ang sardinas, sa inang makukusun at sa mga tsinelas. Ikahatid na lang sa inang maluwas, tapos ang payo matatagas. Lumatag checkpoint, sige-sige pang tarasan, sikupit at palan, laging mayroon na naman, tatlo mga bagas. Medyo nakakorolang, tutulong sa pinastaro, taro na lang, tapos wala kibig, lupang flavor na lang, gagabos ang cross-trainer, marunong pro sa isyo, imbita na sa pamilya na sa pinapulot sa trabaho, ipapantayan ang seguridad ng mga tao, para ang virus daigan ang perwisyo. Thanks God, salamat tumaray, sa tigit na inidaig kami di pabayaan, patawad tumaray, sa punit lang nakalirumdum, na imabot sa pangalan mo kung may mabot at gurudong. Stay at home, tipid-tipid, tataramon, na inasusunod sa ang tayo matatagason. Tumigibang ka, natong sineryosohon, at ito na inidaig ang magiging haluyon. Stay at home, tipid-tipid, tataramon, na inasusunod sa ang tayo matatagason. Tumigibang ka, natong sineryosohon, at ito na inidaig ang magiging haluyon. Alam, itingnan na naman, taang tayo matatagyan sa ilog pagsabihan. Sa dami at ang may kaluwa sa motosiklo, iwang agad mayong social distancing, matindi pang rumama, dakul ang health burden at mga naulakitan. Kaya please lang, makisama ka naman, makikiro sa harong, para naman atabang ang pagpicturing harap, pakibundok mo na yan. Stay at home, tipid-tipid, tataramon, na inasusunod sa ang tayo matatagason. Tumigibang ka, gatong siseryosohon, at ito na inidaig ang magiging haluyon. Stay at home, tipid-tipid, tataramon, na inasusunod sa ang tayo matatagason. Tumigibang ka, gatong siseryosohon, at ito na inidaig ang magiging haluyon. Yeah, Rocky baby, agurang pelangi. Yo, what's up? Rocket baby.